High five! Ang dami namang high five yan. High five dito, yung kami ni Mami. Daddy, kung may pera ka at may mabibili kang ganito, gusto mong bumili? Oh, Dodo, there's fun! Yan po yung mga store na iniiwasan kong puntahan. Hello everyone! Welcome back to another day in the life of an immigrant family here in the USA. So, it's Sunday today, pero the time is already... Anong oras na ba? Wala akong relo. It's already 6:10 p.m. and lalabas pa lang kami. So, parang ang nangyari ay nag-breakfast lang kami. Breakfast namin kasi nga parang baliktad yung araw namin. So, sometimes we call our early dinner na breakfast namin tapos lalabas kami. So, he wants to go out kasi bukas ay birthday ni Daddy. So, ngayon ay lalabas po kami. And we will go to parang light show ata. Parang drive-thru siya na light show. So, you need to book yung pagpunta mo doon. And 6 miles daw? I'm not sure yung sinasabi ni Daddy. Basta makita nyo na lang later. Parang Christmas light show siya. So, hindi siya light show eh. Parang, alam mo yung mga Christmas decorations, gano'n na puro lights lang talaga siya. That's why we need to go there na madilim na. So, it's 6:12 p.m. And yung binok ni Daddy is 7 onwards. And the drive will be probably 40 minutes. 40 minutes drive. Kasi, dito na lang sana kami sa Gainesville Botanical. Wow! Who's this? Oh, this is Mishi. This is when we moved here. Look! Gustong-gusto niya yung mga picture niya. Ito yung nasa CR natin na picture mo eh. Keep it. Keep. Oh, this one. This is Mommy's license. PRC. And this is our... Oh, ito Daddy yung mga stamp card natin, oh. Yeah. Ito yung galing kila Paula, yung binili natin sa school. Anyway guys, pupunta kami ngayon kasi nga, lang, para may magawa din kami. Diyan sana kami sa Gainesville Botanical Garden. But the ticket, kahit member kami, hindi pala kasali sa membership namin yung mga show na ganyan, yung light show. And it's 50 something? 54 ang isa. So, kung dalawa kami ni Daddy, kasi hindi na magte-ticket si Mishi, parang nag-member na naman kami, 100 something na naman, 108 to 110. Doon na lang kami sa drive-thru kasi per car lang yung i-book mo doon. Magkano yung sa booking? $37 lang. $37 lang. So, yun. Doon na lang kami. Pupunta sana kami sa magpapapicture kay Santa Claus pero hindi na talaga kinaya ng energy namin. So, we're going na, guys. Daddy, are you gonna bring this, the magnet? Where's Santa there? Where? This. Oh, yeah. Santa is a golfer. Oh, there, fishing Santa. Fishing Santa. What does Santa says? Ho-ho. Dalawa lang yung ho-ho. Ho-ho. A fish. Oh, fish. Oh, Santa. Oh, Ho-ho. May to aja ko nga, may snow. Kaya nga, kailan kaya yun? Wow, Christmas! Wow, Christmas! Saan mga member nila? Wow! Christmas fishing! Christmas! Wow! Wow, so many lights! Wow! Hi, boat! Oh, bee! Look! Look outside! Oh! There's a bee! Ang ganda! Bee! There! Bee! Good job! Good job! High five! High five, Dada! High five! Wow, there's so many trees! Hug na lang, Mami, again. Dada is typing. Oh, chuchi! Hug! Wow! Cars! Yay! High five! Ang dami namang high five yan. High five dito, yung kami ni Mami. Yan, high five. Wow! Wow! Oh, look!
trees. Oh, look, a bike! Bike! There! There's a guy! Hello! Hi! A bike. A bike. Yay! A bike. Oh, duck! Duck and so many eggs! Ducks! Quack, quack, quack. What? What? Ah, What? What? oh, it's there! Look! There's more! Swans! There! Look! Hi, ducks! Hi. Duck. Hi, duck. Hi, duck. The elf! Look at that! So many! Elf! Ano pwede ding mag-picture? Aim. Aim. Wow! Oh no. Oh! Olaf! Oh, Olaf! Hi, Olaf! Hi. Hi, Olaf! Hi. Hi, hi! Trees. Cars. Cars! Sa cars siya natuwa. Hindi sa trees. A boat. A boat! Row, row, row your boat gently down the stream. If you see the crocodile, don't forget to scream. Ah! You like it? Hi! Hi, Elf! Parang natatakot naman na siya. Very happy. No. No shelter. Oh, water. Anong water? Nasaan ang water? Oh, doon daw dati. May fountain kasi. Wow! Wow! Water! Duro yung din ko nakalugan mo Jay sa amin, diba? Diyan ako nag... Ayaw na. Hi, Ola! Hi, hi! Very happy siya sa boat niya. Where? Here's your boat. Oh, you wanna take a photo here? Oh, mommy's gonna take a photo of you guys. Alrighty. Hindi ka nilalamig, de. Napakayabang mo. Napakayabang mo para kang may pinapatunayan. Samantalang dumating ka sa akin, wala bigla lamig. Hindi. Panoorin nga natin yung vlog na yon. Kaya mo pa, sis! Hindi naman sinabi. Centralized aircon pala dito. Kaya pa, sis! Welcome to the USA! Welcome to the minus 13 lang naman. Starting nga, oh. Para hindi minus 13 yun. Ay, sorry. Minus 13 but feels like minus 23. Joking, I'm not fooling around. It's nalamin niya talaga, ganyan. Nalamin talaga friendship. Pagdating niya sa ayaw, lamig na lamig siya. Ito kami sa Game Changer. Mag-s'mores and chocolate lang kami. Wow! You like it here? You like it here? Wow! Ikutin lang namin to. Uy, daddy, ang ganda ng mga cars nila doon, ng mga vintage cars. Mga vintage cars sila sa baba. Ay, ano, magandang laruin yan, no? Kung sana may mag-aalaga kay Mishi, eh. Yan, no? Ay, ang nice, daddy, oh. Punta tayo sa baba. Uy, Mishi, look! May mga nagpa-play na mga ate, oh. Dito sana si ate princess niya. Hoy. Mukhang gusto niyang maglaro, ah. Yung maningning natin, ah. Parang natutuwa siya, ah. May carousel sila, ay carousel na maliit. Saan? Ayun, no. Ay, ito. You wanna ride the horse? No?
walang ducks. Yun yung napapanalunan ni daddy mo eh. Yung mga ducks eh. Kasi sureball doon. Taniya siya cake chicken with an egg with the price inside. Alam mo yan eh, pag may tumatama na kasama niya, gustong gusto niya yan. Wow! Yay! Ang ganda ah. Daddy, kung may pera ka at may mabibili kang ganito, gusto mong bumili? Ganda no? Kuha kami ng marshmallows and chocolate, yung free, tapos gagawin naming s'mores doon sa labas kasi meron silang gawaan ng s'mores doon. Oh, can I have one? Yeah. Please, thank you. Dito yung hot chocolates. Thank you so much. Just one chocolate, Daddy? Oh, yeah. Yay! We got our marshmallows. Hold, and then like this, like this. Look at mommy, look at mommy. Kasi lagi siyang sinasabihan sa bahay na at ayaw na tuloy. Your turn. Come here. Ayaw na. Come here. Yay! Yay! Oh, Dodo, there's fire! Your turn. Sarap ng amoy sunog. Hey everyone, thank you so much for reaching this part of this video. And bago ko mag-end, mag-shoutout lang po ako sa mga ibang nag-shoutout, sa mga kaya ko lang balikan muna. Binalikan ko lang yung ibang videos. But anyway guys, mag-shoutout pa rin naman ako sa mga susunod na ibang videos, sa mga hindi ko pa ma-shoutout. But for now, let me just do a shoutout to Paul Willan Maravilla ata to. Hi Mia, subscriber since 2023. I really enjoy your vlogs. Marami na ako natutunan in preparation paglipat namin dyan. Hehehe, sabi niya. So, ito yung mga ganitong comments, yung mga isa sa mga gustong gusto ko dahil I know na may pinapatunguhan din naman pala yung mga videos namin. Well, I upload mostly for the purpose of the memories for the family. Pero kapag may nagko-comment ng mga ganyan or may mga nagme-message siya sa akin na nandito na ako sa US or dami kong natutunan before ako makarating dyan, na ganyan pala yung buhay. That's one of the reasons why I upload kasi nung ako yung papunta dito sa US guys, iisa lang yung napanood ko na nagva-vlog and during that time, hindi pa siya nagva-vlog ng lifestyle, ng ganon. Familiar kayo kay Nurse Juan, OFW, parang yun ata yung niya si Kuya, traveler na siya ngayon. So siya lang yung nakita ko nun and more on sa mga sahod, mga ganun yung mga contents niya nun. Hindi pa siya masyadong nagla-lifestyle nun, tas hindi pa yung voice niya nun. Yung pa lang yung voice niya nun, yung parang chipmunk, ganun. Ayaw magpakilala ni Kuya. But anyway, kaya ako nag-vlog ng lifestyle dito sa US kasi nga, alam ko yung hirap na parang wala kang mapagtanungan tapos wala kang basis kung ano ba yung life ng isang immigrant dito sa US kasi yung mga napapanood mo ay mga American vloggers lang naman. So yun, sabi ko, gawa nga ako ng mga videos para makatulong. So, I really love if there are people na nagko-comment ng mga ganito. So, salamat. And then, shoutout din kay RN Marian. Sabi niya, ang laki na talaga ni Mishi. Pa-shoutout ako, ma'am, sa next vlog mo, supporting here all the way sa Maryland. Parang laging nagko-comment si RN Marian sa mga videos namin. And I really appreciate you sa pagko-comment. For taking time kasi alam ko, yung iba talaga nanonood pero silent viewer, ganyan. Probably they don't have time to type or siguro sa video, sa TV sila nanonood. Kaya hindi sila nakakapag-comment. But I really love it when you guys try to comment. Lalo na kung nalalaman ko kung ano yung lugar, kung saan kayo nanonood. Kasi sabi ko, nakakarating na pala yung mga videos ko doon. So yun, nakaka-happy lang. And then next, I shout out kay JA from the East.
Yo. Di ako nurse, but I enjoy watching your vids, learning about life there, nakaka-inspire. Hopefully soon, dyan na rin kami ng fam ko. Yun lang, kaya sabi ko, mas nakakataba ng puso if there are people na nai-inspire sa buhay namin. That's what I want. Yung ma-inspire lang kayo, yung huwag kayong mainggit na kung ano yung meron ngayon. Kasi kung ano yung meron kami ngayon, sobrang pinaghirapan namin siya. And life is not perfect here, guys. So, siguro someday, gagawa ako ng video dedicated lang kung ano ba talaga yung realidad. Kasi minsan, ang mga nakikita nyo lang ay yung mga magaganda, mga happy moments because that's what we choose to share. Pero hindi nyo alam kung ano ba yung mga downside minsan. So, it might inspire you, pero kapag nalaman nyo rin yung mga negative things dito, siguro din mas mapapaisip kayo and mas makakapag-prepare kayo when you come here. Ayan, so, hopefully I can make a video about that ng realidad talaga. Though, yung mga sinashare naman namin ay more on reality, pero may mas deeper pa na reality kasi. Shoutout din kay Daniel Mena. Parang ngayon nandito lang kami sa Georgia siya nagko-comment. Di ko alam kung dati na siyang viewer or silent lang siya before. Pero parang ngayon ko lang siya nakikita ngayon nandito na kami sa Georgia. And thank you so much if you are a new subscriber. Sabi niya, pumunta ka sa Hobby Lobby, TJ Maxx, Home Goods at Ross. Mura at maganda ang mga decorations. Yan po yung mga store na iniiwasan kong puntahan. Kasi guys, as in, parang kahapon, pumunta kaming Hobby Lobby, pumunta kaming Home Goods, ang nakalista lang na bibilhin namin doon ay dapat basurahan lang, tsaka yung towel rack, yung sabitan ng towel. Lumabas kami doon, 100 plus na naman yung binayaran ko. Kasi ang dami naming nabili na ibang gamit. Na napaisip ako na, oo nga, nung kailangan pa pala natin to, like, laundry basket para sa bathroom namin, tapos mga calendars, mga kasi nga January na, mga ganyan. So yun, ito yung mga store na iniiwasan ko. Pero as in talaga, mura sila, tapos ang daming mga cute talaga. So if you want to get some stuff for your home, this is the place. Hobby Lobby, especially for decoration for Christmas. Doon galing yung mga decorations namin. Actually, Hobby Lobby talaga siya. Maka-Hobby Lobby ako. Yan, so iniwasan ko tong mga stores na to kasi kung wala talaga akong kailangan bilhin doon, I don't wanna go there kasi lalabas ako na sobrang dami yung laman ng cart namin. Anyway, thank you for suggesting po. So, yun lang po yung mga masya-shoutout ko for this time and I hope hindi muna kayo magsasawa sa mga videos. I think there are still more videos coming. I'm so sorry, hindi ako nakapag-vlog before Christmas or before the holidays kasi if you've been following us on my Facebook and on Instagram, you probably know by now na nagkasakit kami ni Mishi and right now si Daddy naman yung may sakit. So, I really didn't have the energy to edit. Sobrang isa kami sa mga naging biktima ng flu. And I think si Mishi ay strep. Yun yung mga naging struggles namin during the holidays. So, i-upload ko pa rin yung mga hindi kami nakapag-vlog masyado. I think ang na-vlog ko lang na related sa Christmas ay yung birthday ni Daddy. Kasi nagpunta kaming may Christmas area. Tapos, yung Christmas party ng community. And then, our Christmas day na sobrang halatang may sakit ako sa mga pictures namin. Kaya, halos wala akong na-post na picture namin. And then, New Year, yun lang. So, just bear with me. Upload ko lang sila ngayon kasi I also want to keep those videos for the memories of our family. And sana hindi mo na kayo magsasawa sa mga videos na yun. So, salamat everyone for watching and still waiting for our vlogs. Salamat ng marami. Yung mga nag-message po na waiting na sa vlog, salamat for waiting. Ayun, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, that's where I upload reels and photos na mas real-time siya compared to YouTube. Then, you might want to follow me there para mas makakachikahan ko kayo sa comment section or sa inbox. More on inbox talaga, PM talaga kapag sa Facebook. Lalo na yung mga naghahanap ng agency, ano po yung masasuggest, mga ganyan. So, more on sa Facebook yung usapan namin. Yung Instagram ko kasi hindi ako nanonotify, naka-off yung notification nun kapag messages. So, if you want to message me, just message me on Facebook. Mas active yung messages ko doon. So, yun lang po. Salamat. I hope to see you guys on our next one. Bye!
We can do better. We can be setting